Tienes respeto, insolente! Well, bakit sinuntok? Dahil nag-show. Wala ka nang magagawa. Nababisit ako dito kay Doktor. Hindi, not only hindi marunong, Okay na. sinungaling pa. Anak, Papa, dito lamang ako kayo. Tama, stay ka lang dyan. Kailangan niyo pa rin kaming iwanan. Iya, huwag kang mag-alala. Hindi ka pababayaan ni Padre Salvi. Andito lang ako sa labas. Hindi ako lalayo, pangako. No, Papa. Walang kwenta si Kapitan Tiago, walang kwenta. Hey guys, the name is Jasper, and welcome back to another video. Episode 56, Lunes. Papanoorin ko yun maya-maya. Pero bago yun, let's just go off topic for the meantime. Napanood ko na. No, hindi ko pa napapanood. Actually, naputol yung panonood ko ng No Limit Tangere 1961. Kasi it was very long and I got something else to do. Papanoorin ko ulit yung natitirang part noon mamaya. Pero ito gagawin ko. Gagawa ako ng video essay about sa No Limit Tangere 1961. Now, video essays, if you guys tried Googling it or tinitignan nyo sa YouTube ko ng video essays, basically it just talks about the movie itself. It's not a review, but more on about there are certain topics about that thing. Yung video essay ko sa No Limit Tangere 1961 is basically, it's just a general topic about the movie itself and then about the novel. And at the same time, maglalabas din ako ng 3 reaction videos regarding to that movie na yun. I'm going to separate it in 3 videos. So each video, so it is a 3-hour movie, right? So for the first hour, it will have like a 10-minute reaction video for fair use para hindi magkaroon ng copyright issues. And then for the second video, that's for the second hour. And then for the third video, that's going to be for the third hour. And so far, I am really liking it. I am simply blown away with the amount of production that they had given the year that it got released. And easily, that is the oldest Filipino film na napanood ko. And that's all that I can say for now. It was really interesting to see and to compare the movie itself with what we have with Clara at Ibarra. Okay, second off topic, pinapalabas na yung Avatar, The Shape of Water ba yun? No, actually, The Way of Water. The Shape of Water iba yun eh. Kay Guillermo del Toro yun eh. Pero The Way of Water, pinapalabas na mamaya, papanoorin ko yun sa sinihan, IMAX 3D with my cousin and with my brother. I can't wait. Gagawa ako ng honest reaction. No, the honest reaction. Pero honest review about doon. And actually, just a few minutes ago, pinanood ko yung pinakaunang Avatar from 2009. First time kong panoorin yun. I've been avoiding it for the longest time kasi I'm simply not interested with blue alien characters. And the Avatar design, yung Na'vi, I'm not interested in the design, so it didn't caught my attention. But after seeing it, I am simply blown away. Amazing movie. Basically, it's just a Pocahontas movie. It's all about Mother Nature, saving the environment, yung mga ganun bagay. Pero I really like the story. I fell in love with the main character. I liked how visually appealing it is. Now imagine watching that movie in IMAX in 3D back in 2009. Then I'm pretty sure people were blown away, which makes sense. Kaya it made $1 billion sa box office, diba? And because of that film,
every other company followed suit and they made their own 3D TVs, because of Avatar, nauso yung 3D TVs. Do you guys remember that? Pero ngayon wala ng 3D TVs, diba? Pero yeah, I can't wait for The Shape of Water. Pero let's go back to topic. Babasahin ko muna yung mga comments nyo and then I'm going to, of course, watch episode 56. All right. So let's just go to here. Here we go. Okay, ito yung mga comments niyo from episode 55 and we got 11 comments. Laki natin to. Oops. Okay. Ming wrote in. Actually, nag-reply ako dito eh. So, sinabi ni Ming, actually, nagkaroon ng scene ng consultation si Ibarra at kay Piloso Potasio. After ni Fidel nun, kaso maiksi lang siya kaya baka di nyo na rin matandaan. Yung sinabi ni Piloso Potasio ay na parang bulkang naghihintay sumabog si Ibarra. Sa episode 55 ngayon, hinahanap na yung pumutok ng bulkan. Yes, you are 100% correct about that. I think sinabi ko sa analysis part ko dito sa video for episode 55 na hindi nagkaroon ng advice scene with Ibarra and Piloso Potasio. I am completely wrong about that. Thank you for pointing that out, Ming, at naalala mo yun. And yeah, actually yung advice scene na nangyari sa show, kaya siguro nalimutan ko, it's because it was very short and at the same time, I think yung advice scene na yun with Piloso Potasio and Ibarra, hindi wala doon yung seed analogy about sa halaman and stuff like that. Na whenever I think about that scene from the books, yun ang una ko naalala. Since wala yung seed analogy na yun sa one-to-one conversation ni Ibarra pati ni Piloso Potasio, nalimutan ko. Pero, turns out, yung advice na yun ay it's all about the vulkan thing. Na, ayun nga, at pumutok na nga yung vulkan. Kaya, that's a nice little callback to that original scene right there. Thank you so much for writing that thing, Ming. I really appreciate na you caught my mistake and you helped me correct myself about it. Thank you so much. All right. Bianca Santo Domingo Villaverde wrote in. What is happening to Crisostomo and Maria Clara is so favorable to Padre Salvi. 100% correct. I feel like what is going to happen in this week's episode, PS has an ace up his sleeves. Episode Padre Salvi has an ace up his sleeves. Okay, I can't wait for Team Filet Clydel na lumayag na talaga. Yeah, clearly, nakikita mo naman at least at this episode 55, diba? Proud na proud si Padre Salvi na sabihan si Crisostomo Ibarra na isa na siyang excommunicado, diba? Doon sa 1961 film na napanood ko at pinapanood ko pa rin, actually, niremind ni Padre Salvi kay Maria Clara yata o kay Kapitan Tiago na excommunicated na nga si Ibarra. So, I just find that thing interesting na yung excommunication word ay nanggaling mismo kay Padre Salvi. And even though, idea talaga ni Padre Damas na yun, basically si Padre Salvi ang naging messenger, di ba? Pero yeah, Padre Salvi is simply happy that all of this stuff is happening to Ibarra. Pero pari siya. What else can he do? Pero there was some pero yeah, that's the thing. I'm just really excited to see Team Clydel push forward. I think this week is going to be really fun between Barbie Forteza and David's chemistry. I think there's going to be a lot of Clydel scenes and I simply can't wait for it. Especially yung abangan na episode ni and for this week. Sinabi ni Barbie Forteza na tinutulungan lang yung mga characters sa nobela pero bakit siya na rin ay nagkakaroon ng love story something like that. And her face was really cute.
Her face was really cute on that scene. Thank you for writing that in, Bianca. I really appreciate your comment. Theodore Ginocchi wrote in, Beckett, ito yung sinabi ng Barbie, no? Beckett parang nagkakaroon ka ng sarili kang love story. That was really cute. I just didn't talk about it on this episode kasi I was just really minamadali ko na yung analysis ko kasi I got something else to do. And yeah, it is what it is. And yeah, you're right about that, Theodore. Loka-loka talaga si Clay. Matagal ng loka-loka yan. Okixiao wrote in. Sir Okixiao, hello. Thank you for your opinion about it. No, thank you so much, sir, for leaving a comment like that because I like to talk about AI. It's very controversial, but I like to talk about it. I like to defend it, but at the same time, see why it can be a huge disadvantage to a lot of people. Thank you for writing that in, Sir Okixiao, and thank you for keeping me updated. Okay, Joe Tabs wrote in. Okay, ramdam ko yung hinagpis ng bawat character. Lahat ng mga pangarap nila nawasak. Crisostomo Ibarra. Pagpapatayo ng eskwelahan para maligtas sa mga kabataan at ang mga susunod na henerasyon ng mga Indio at kababaihan sa kamangmangan. That's true. Yun ang isa sa mga pwedeng mawasak, di ba? Maria Clara. Halos sobrang 7 taon na naghihintay na makapiling muli si Ibarra. Isa sa mga pinapangarap niya ang magpakasal na sila ni Ibarra. Tama din yun. Mga kabataang India, excited na sila sa pinapatayong eskwelahan para mas mapalawak na lalo ang kaalaman nila. Yep. Pwedeng masira na rin yun dahil sa recent excommunication kay Ibarra, di ba? Base sa episode na nakita natin so far. Nakakalungkot talaga kung malulugar ka sa sitwasyon nila. Lahat sila may pangarap na halos hawak mo na. Kahit sino siguro iyak na lang kung ang lahat ng effort, gastos at ang pagtiyaga mo halos makamtam mo nang tapos biglang makauwi na lang lahat sa wala. Same sa lumalabas na resulta ng gulong ng kapalaran. Isang panaginip lamang lahat. Interesting, yeah. Good thing you brought that thing up again. But yeah, you're right. One of the most dissatisfying things about life is that, when you're at the point na parang malapit ka na sa goal mo, and then suddenly there's going to be a huge obstacle that will block you from reaching that goal, then it sucks. It absolutely sucks. Diba? I think something like that happened to me several times before, pero I can't remember any specific scenario. Pero in Maria Clara Ibarra's case, nakakalungkot. Nakakalungkot lang. Especially Ibarra. Kasi, Ibarra is doing nothing but the best for his country. Alam naman natin na mahal na mahal yung Pilipinas. Alam naman natin na gusto niya ituloy ang pangarap ni Don Rafael para sa city ng San Diego. At alam naman natin na isang mabuting tao si Ibarra. Yun nga lang, madaming obstacles na lumalaban sa kanya kasi yung mga obstacles na yun, those people and those things wanted to retain their own power sa Pilipinas mismo. And, tama si Piloso Potasio sa sinabi niya kay Ibarra sa libro na he will have a lot of enemies. Diba? I think si Piloso Potasio nun. Pero sabi din ni Elias yun kay Ibarra na madami siyang kalaban. Madaming kumakaaway sa kanya. Especially yung dalawang pare na si Padre Damaso pati si Padre Salvi or si Padre Salvaje. And it really goes to show na kahit anong kabaitan mo, when it comes to the real world, sometimes reality will just hit you hard. Sometimes the real world will just hit you hard. And sometimes it feels like nawala talagang karma sa mundo, diba? You might, for those people who believes in karma, you might think na sa lahat ng pinagagawa mong kabutihan sa mundo, feeling mo babalik din to para sa'yo. Pero
you know, sa perspective ko, I don't believe in karma. Whenever I help people, it's because I just really want to help them, 'di ba? I'm not expecting something else na bumalik para sa akin and stuff like that. Pero for other people, gaya ng mga taong yung mga taong today you, tomorrow me, which is basically karma, it just kind of sucks. It just kind of sucks. Kaya don't set up yourself for expectations. Yun na naman sasabi ko. Pero para kay Ibarra, you know, all of these challenges that he has to face will lead him into a path na we all know is going to be really dangerous for him. So thank you for writing that in, Joe Tabs. I really appreciate your comment. Oh, and also, nagsulat din si Joe Tabs dito sa reply niya. In this episode 55, if we follow every scenes, ramdam na ramdam mo ang effect at gaano kabigat ang maging ekskomunikado. Sa panahon nila, simbahan lang talaga ang the only way para magpakasal. Okay. Sa POV ni Mana Clara at Ibarra, almost equivalent na siya sa kinuhaan na sila ng karapatan ng Diyos na mag-isang dibdib. Yeah, that's true. Feel mo talaga ang ideya na kapag kinalaban mo ang praile, parang kinalaban mo na rin ang Panginoon. Kung pwede lang sana, baka magkatopak ang writers ng GMA tapos gawin nilang mala John Wick. Mala John Wick si Simon at ubusin niya mag-isa ang lahat ng abusadong praile sa simbahan. Oh, hey. I'm down with that. That will be really awesome. I would like to see a John Wick Simon. I would like to see that. Pero, I mean, yeah, you're right about that. I mean, look, I'm going to take your word for it na walang other way para magpakasal during that time other than sa simbahan. I'm going to take your word for it. And if that is the case, then yeah, it sucks. Basically, being excommunicated is you being being gate basically it's the word gatekeeping you from other rights na meron ka para mamuhay na masaya dito sa mundong na to. If tatanggal na lang karapatan mong makipag-usap sa iba nang hindi natatakot yung mga iba sa iyo, kung tatanggal na lang karapatan mo para magpakasal at maging masaya, then that sucks. It's like a death sentence, pero basically, patay ka na nga inside. You're still living in a world where you don't simply belong. And ganun ang mundo ng pagiging excommunicado, di ba? I'm not sure if it's still a thing sa Catholic Church ngayon, pero I do know na being excommunicated is something that happens in other religions. Two religions that I know is Jehovah's Witness. Correct me if I'm wrong, and yung Iglesia ni Cristo. Pero yeah, thank you for writing that in, Joe Tabs. I really appreciate your comment. And I like the joke. I like the John Wick joke. That is something that I was expecting. Also, Joe Tabs wrote in for episode 54. Okay? Sa lahat ng version of confrontation na naganap between Ibarra at Damaso, ang 2020 itong pinakamaganda para sa akin. Okay. Doon sa part na umawat si Maria Clara comparison. Okay, sa 1961. Yan, napanood ko yung 1961. Nakita ko na yung scene na yun. Sumulpot lang si Maria Clara sa harap nila para Damaso at Ibarra. Yun lang. Yeah. Yeah. I actually wanted to talk about those weird scenes. I think they are weird, pero I am very forgiving kasi it's a very old film and there's a chance that the standards for a film back in the day is low. And habang tumataas lang yung standards, diba? It's the same thing with the Olympics and with sports. Kung pinanood yung mga Olympics players during maybe in the 60s or in the 70s, makikita mo na they're doing very basic stuff. Something that a child can do right now. And ngayon, super extravagant na yung mga pinagagawa nila, diba? Ang kay Joel Torre, okay, hindi ko babasahin yung Joel Torre na part. Sorry.
Hindi ko babasahin yon kasi gusto ko ma-surprise. Papanoorin ko yung Jose Rizal na movie. So, skip ko muna yan Joe Tab. Sorry about that. Pero basahin na itong number 3. Ito, sa 2020, lumapit talaga. Tapos pinigilan talaga. Hindi, you know what? Basahin ko na lang yung 2. That's fine. Okay, ang kay Joe Tots, may kasi Clara na Crisostomo wag pero di umalis sa kinaupuan niya. Hindi ba niya tinigil yung kutsilyo? Ito sa 2022, lumapit talaga tapos pinigilan talaga niya si Ibarra. Hindi lang basta hawak, ramdam na ramdam mo sa kanyang panginginig ng katawan, iyak, takot at nervous niya habang nagsasalita. Yeah, that's true. Kudos sa Julian San Jose. Kaya nga sabi ko din naman ng kaya sabi ko nga, there's a chance that Clara at Ibarra is the superior way of experiencing the Nolo Metangera story outside of the novels. Diba? Kasi it's just really that good. It's movie quality, especially when it comes to the performance of the actors and the actresses. Sa part naman ni Ibarra, mas gusto ko ang 2022. Focus na focus ang galit niya kay Damaso. Sa paglapit niya, medyo nakulangan lang ako sa pwersa. Given yun din ang naramdaman ko yung balak sa sampalin ni Padre Damaso si Clay sa episode 2 yata during the dinner scene. Tapos tinigil ni Ibarra. Parang di mo ramdam yung pwersa ng sampal ni Padre Damaso. Unlike yung kay Joel Torre, kala mo may hold up on hostage na naganap. Biglang sumigaw. Huwag kayong lalapit. Now I'm really curious to see. Joe Tabs, kung nakita mo to, yung kay Joel, diba meron tayong TV series na Noli Me Tangere? And it was also, Joel Torre also starred in that. Is there a difference between sa holdapan at holdapan sinabi? Is there a difference between the Ibarra and the Padre Damaso scene between sa TV series pati sa mismo movie no si Rizal? May difference ba between those two? Or maybe sa movie ni Rizal hindi nangyari yung scene na yun? Instead, kay Damaso tinutok niya muna ang kutsilyo sa mga bisita. Wow, that's really scary din. Ang downside lang ng 2022, ang tone of voice. Mas feel ko ang voice ni Joel Torre na galit-galit talaga. Okay. Ang kay Dennis Cirillo, okay rin kasi ang mukha tsaka ugat niya sa ulo lumalabas. Talaga nasa state of anger siya that time. Kaso medyo kalmadong galit lang magsalita. Okay. I can't say anything about that, especially kay Joel Torre kasi I don't know the context. Fine, I know the context of why it is happening, but I don't know the context on like the other minor context of that scene. Maybe there's something why the Joel Torre Ibarra, maybe there's something about him na talagang nakakatakot siya. And ang context ko kay Dennis Trillos Ibarra is that he is at least aware sa ginagawa niya, pero at the same time he is also trying to hold back. Kaya siguro may pagkakalmado yung galit niya. Pero again, I don't have the context for Joe Torre about that. Pero thank you for writing that in, Joe Tabs. It was really interesting to see your insight about that scene. Hopefully I can compare those three scenes in the future in a future episode. Pero yeah. And yeah, easily the 1961 one was the weakest part. Like, there's a lot of scenes in 1961 na movie that is simply mind-boggling to think about when it comes to the performance part. I think the 1961 movie, yung Sisa doon sa movie na yun is like probably one of the weakest characters that I've seen. Weakest performance that I've seen in a long time. Pero yun lang muna masasabi ko. I am very forgiving about older films kasi again, just like I said, the standards when it comes to great filmmaking back in the day is lower compared to what we have right now. Okay? Connie Manalang wrote in, ihanda na natin ang ating mga sarili. Madami pang darating na mga kagimbal-gimbal. Pero okay lang kasi may pag good vibes naman si Fly. Yeah, Clydel. Yeah, you're right about that, Connie Manalang.
Gaya na sabi ko, during my trailer reaction sa Maria Clara ni Ibarra, sinabi ko na um, I think the Clay character is going to be some kind of like she was added for the comedy stuff. And what I mean back then is that she was added to lighten up the mood pagdating sa dark stories that the No Limit Tangere story is going to tell us all. After seeing 55 episodes, I am completely right about that. Um, with plus the Clay character is such a three-dimensional character. She's more than just a comedic relief. She also has David, which is Fidel, and yung love story nila is basically what's going to lighten up the mood in the coming episodes, diba? Kung wala na yung love story ni Maria Clara at ni Ibarra, we at least have the Clydel love story, diba? And again, one of my favorite parts about this show is simply the love story between Clydel. Thank you for writing that in. Kunin mo na lang. Okay, Julius Christopher wrote in. Oh, mahaba to. Okay, let's see. Okay. Okay. Nawala ako saglit, okay? Been busy dahil sa team building. So, nag-marathon ako ng all right, sure. That's great. That's great, Julius, na binge watch mo yung mga reaction videos ko. I hope the team building went well. Uso yun sa mga works, uso yun sa mga trabaho, di ba? Mga ganung mga bagay. I think sa mga pinagtrabaho ko, walang team building na nangyayari. I think it's more of an office job yata, di ba? Ganun yata yun. Pero, man, I am a very anxious person whenever there's like a team building thing na mangyayari sa work. I never attend. Naiya ako makipag-usap sa mga katrabaho ko. It's weird talking to them when you're in a workplace situation, and it's weird. It's a lot weirder to talk to them when you're outside of work. And yeah, team building stuff, that scares me. All right. Yes, correct. Wala nang magagawa si Clay, mangyayari ang kwento ayon sa libro. Ito yung ang nagpa-interesting sa kwento ni Maria Clara Ibarra. Clydel will balance everything kasi alam naman natin na dark talaga ang themes ng Noli. So yung purpose talaga ng Clydel is to put light in those darkest parts of the story. Smart move. 100% correct. This is one way to do a live adaptation of the novels while at the same time making it very accessible to a lot of different kinds of viewers. Mapabata man, mapamatanda, if they watch, it is 100% guaranteed na if they watch the Maria Clara Ibarra show, they are going to have a fun time despite of some story elements that are very dark. Kailan lang ulit kinilig sa isang TV series? Hindi ko na maalala hanggang sa dumating ang Clydel. Walang grand gestures, walang naka-in love na lines, pero pasimpleng airtime screen. Like, yeah, it's yung chemistry ni Barbie pati ni David is something that I've only experienced in a love team gaya ng kay Sarah Geronimo pati kay John Lloyd Cruz. While I love the other love teams that I've been singing, para sa akin, the peak love team is the Sarah Geronimo and the John Lloyd Cruz days. But this one is really different. I just can't explain why. Maybe because the Clyde character is someone that is really hard to catch. You know, when you talk about like fishes in the water, diba? I'm not objectifying women, but it's just like some kind of narinig ko lang. Pero you know, whenever nanliligaw ka, sasabihin nila, oh, that's fine. There's a lot of other fishes in the water or fishes in the sea or something like that. Pero
The Clyde character is someone that is really hard to catch, diba? And the Fidel character is an interesting character because you just can't predict on how he is going to make ligaw kay Clay kasi he is a person from the past, 'di ba? Back in the day, yung panliligaw is very different at ibang-iba yung panliligaw sa ano kasi yung mga love na nakikita ko is everything is happens in the present time, right? So what I'm trying to say is that while we are expecting for a Clydel love team, it's hard to expect how this love team will truly um will truly evolve throughout the episodes, diba? Like every time na they're together, iniisip ko, okay, paano tayo pa kikiligin ng mga writers this time. All right, I'm always excited about that. So far sa nakikita ko, which I think is the cutest way of evolving the Clydel characters is through basically Clyde just trying to hide behind Fidel whenever like she feels insecure. I love that. It's something that everyone can easily miss. It's something that everyone can easily miss. Pero when you think about it, it's the smallest moves that makes the biggest stories, 'di ba? And um again, I simply love those things, you know. Compare that to the Clay Ibarra love story na nakita natin, may paano pa, yung parang yung tawag doon yung ano, yung napahiga pa si Clay sa mga arms ni Ibarra, yung mga ganung-ganung bagay, yung parang modern na yung parang it felt really wrong kasi at the same time you want Maria Clara and Ibarra to be together. It felt wrong, it felt icky. Down ako during when it was new pero habang tumatagal, no, it felt wrong. Mga ganung bagay. And yeah, I want to see more of those Clydal scenes in the coming episodes. Julie's acting is impressive. Hindi siya nag-heavy drama before, kaya nakagulat talaga. She is a revelation. Yung mga nuances niya, yung strength ng acting niya, na-build up yung kwento ang mga pain ni Mana Clara leading to her meltdown doon sa kampanaryo sa opening scene ng show. Yeah, slowly we are seeing that. I can now see why napunta siya sa sitwasyon na yun on the first episode. And you know, that scene is going to be significant because of all of the scenes na pwedeng ipakita ng mga writers sa atin, pinakita pa mismo yung scene na yun kung saan si Maria Clara ay nasa kampanaryo mismo, di ba? So, right now, I'm just curious to see what made Maria Clara go into that top floor sa kampanaryo. What made her push all the way through there? Tanya Garcia will play the Tanya Garcia. Yung artista will play Doña Pia. Tama, inanim, no? So, I assume ipapakita ang backstory kung paano siya ginahasa ni Padre Damaso. Ipapasok siguro yun this week kasi marireveal ang pralang tunay na ama ni Maria Clara. Yeah. I think we saw Tanya Garcia like a few episodes before, diba? Sa parang isang flashback scene. Pero yeah. You know what? Ngayon ko lang napansin yun. All this time, inisip ko na this week is all about the Your Excellence. Si Your Excellence na tao, na character mismo, ay magpapakita. I thought this week is going to be all about him. But you know what? You're right about that. This week is going to be the revelation week. At least sa nararamdaman ko, base sa sinabi mo, this week is going to be the revelation week. And since nasabi ng spoiler, yeah,
Maria Clara's true father is not Capitan Tiago, but it's Padre Damaso. And I believe ang umamin nun, ang nagsabi nun sa kanya mismo ay si Padre Salvi. Nakakalam ko ba? Kasi parang yun ang yung napanood ko yung 1961, parang si Padre Salvi nagsabi sa kanya eh. Pati, gusto ko lang malaman na, ginahasa din ba ni Padre Salvi si Maria Clara? Alam ko ginahasa siya eh. At ginahasa siya yung may sakit siya, diba? Kasi she's very weak during that time. Kaya si Padre Salvi, he's always trying to be with Maria Clara privately. Kung hindi, confession, communion, yung mga ganung bagay, diba? So, I think ginahasa siya ni Padre Salvi. I'm not sure, pero wow, that is simply heartbreaking. And at the same time, it mirrors, if that is the case, it mirrors Maria Clara's mother's, yung story ng nanay niya na kung paano siya ginahasa ni Padre Damaso. Basically, that kind of message shows about the history of the Philippines na, yeah, yung mga pare back in the day, madami silang ginahasa mga tao, mga kababaihan. Eh, pwede din natin masabi na madami silang ginahasa ng mga bata kasi there's a lot of pedophiles back in the day too. Hindi lang sila recorded that much and nakatago lang sila. Pero, it sucks. It really sucks when you think about it. Gusto ko talaga yung character development ni Fidel, from playboy na mayabang at arrogante to a cute, supportive, jealous lover. Yeah, I love him. I simply love the Fidel character. All of the characters are my favorite here. Pero Fidel is a character na gusto kong makasama in real life. Siya yung kaibigan na maaasahan mo na at the same time tatrash talkin ka. And that's a pretty cool friend to have with. Tunay na naglayag ang Clydel. Cute talaga yung hindi ako uwi hanggat may di tayo pagkakaunawaan. Yeah, I think that's really cute too. May makakilala, yung dati kong girlfriend, parang ganyan siya, yung parang sasabi niya, no, hindi tayo matutulog hanggang hindi tayo nagkakayos. So, parang ganun siya. By the way, when it comes to a person you love or you're falling in love with, overthinking is a natural thing. 100%. Yeah, kasi you just wanted everything to be sa ka-relationship mo, you just wanted to be like 24/7, everything is great. Na walang kaguluhan and stuff like that. And yeah, it's normal to overthink about stuff like those. I really hate it when the Friday uses the sugo ng Diyos card. Yeah, it sucks. As per Clay, siguro uuwi muna siya sa present time, then babalik siya sa time ni Simon. You know, I 100% agree with that statement. I feel like that is going to happen. I've heard stuff na babalik nga si Clay in the present. I think yung isa sa mga viewers natin na si Love, I think she uploaded a video about that scene na bumalik siya sa present para ibalik yung libro ng Noli Me Tangere. And that's one way to revisit her own story when it comes to her mother Narcisa and her brother Elias, diba? And at the same time, you know, mamimiss niyo yung mga characters, diba? Right now, I'm just really curious to see how she will go back to the Noli Me Tangere world through the El Filibusterismo book. Napaka-unapologetic talaga ni Clay, pero yun naman talaga ang tama. As long as wala kang tinatapakang tao at alam mo ang totoo, dead man na sasabihin ng iba. That's true. Correct yung scene ni Ibarra with Damaso. Wala siyang maayos na build-up, pero masasabi natin na yung scene na yun ay introduction niya sa transition ni Simon. Yeah. Just like I said, the seeds were now planted. That's it.
everybody basically knows na may ginawa si Ibarra na sobrang malala talaga. A++ ka talaga, Jasper. So Jasper, sa point na bitin ang abangan pero hinarap mo talaga para makita ang buo. Pero hinarap mo talaga para makita ang buo. Yeah, yeah, that's true. Nope. Hindi siya umiyak sa Nobel as far as I can remember. Oh, okay. Again, since ang Noli ay sumasalamin sa mga pangyayaring panahon ng Kastila at ang naging pangunahing layunin noon ay imulat ang mga Pilipino sa pagmamalupit ng Kastila, so parang hindi na elaborate ang messages. Personal na katangian ng mga katauhan. Aha. Hindi nahimatay at nabigyan ng focus in general ang descriptions nila. Aha. Like Maria Clara mahihin at religyosa, Ibarra makisig matalinong binatang nakapag-aral sa Europa, but this time, through this show, nakikita natin ang human side ng lahat ng to. 100% I agree with that. Nakita natin sila sa nangulila, naghihinagpis, umiyak, magagalit. Through this show, nagkaroon tayo ng malalim na ugnayan sa taon. Yeah, agree. Again, you're right about that. I've been saying that thing for like several episodes now na I fell in love with the Noli Me Tangere characters for what they are sa novela. Pero in this show, I fell in love with them more kasi at least we can see the human sides of these people. We can see them laugh. We can see them cry. We can see some other sides na hindi na elaborate sa libro mismo. Gaya ng one, yung pagiging seeing Ibarra at his lowest point to the point na umiyak siya. And there's another one na nakikita natin yung pagkamatapang ni Maria Clara, the fact na willing niyang i-confront si Padre Salvi para makipagbati si Padre Salvi kay Ibarra. That's something that we never saw in the books. And you're right about that, Julius, kasi nga the main point of the book is to basically just tell the readers kung current situation ng Pilipinas during that time. And it's a novel that didn't really dived deep into the emotions of the characters, pero it's a novel that focused more about probably like the actions, diba? The actions of the characters and how those actions led to the consequences na kailangan lang i-face in the coming chapters, diba? It's from what I felt, the books is more like a cause and effect story compared to other novels na they really deep dive into the mind of the character and stuff like that. The Seed of Analogy, na-confuse talaga ako sa your mention. Yeah, lagi ako nalilito sa kay Kapitan Tiago pati Piloso Potasio kasi nag-rhyme sila eh. Pati Tiago, Tasio, like, pati mas madali tandaan yung Kapitan, yung Piloso po, nalimutan ko pa. Ginamit ang seed na analogy to warn Clydel sa direct casualties doon sa tinanim ni Ibarra. Yes, that's true. Na maaaring magbunga na hindi maganda for Clydel as well, being close allies of Ibarra. That's true. As much as we want to see the Clydel scenes, dahil sa sinabi ni Piloso Potasio, there's a huge chance na whenever we see the Clydel scenes, it's not always happy stuff. There's a chance that we are also going to see a lot of stuff na can be really heavy to us. Kasi, since Ibarra has enemies, we can also argue that the Clydel people, the Clydel tandem, they also have enemies too. And yung mga kalaban ng Clydel ay probably mga kalaban din ni Ibarra. Dabagan, dropping the rosary is a powerful scene. You know what? Yeah, hindi ko na mention, nalimutan ko. Coming from a character na religyosa at ihanda ang sarili upang maging kalugod-lugod sa mata ng Diyos, dropping the rosary will only mean dropping the effing faith. Yeah. Again, it's a good thing that you caught that. Julius, kasi, again, just like I said about kay Clay, sometimes the smallest actions can have the biggest story. And in this case, yung pag-drop, I think si Maria Clara nag-drop ng rosary, diba? I think yung pag-drop ng rosary ni Maria Clara,
that speaks a lot about the changes that is happening to the Maria Clara character in this week. So I'm really curious to see that. Super curious to see that. Thank you for writing that in, Julius, and I really appreciate your comment. I'm looking forward to see more of your insightful comments in the future. Thank you for that. Henry Geneston Vlogs wrote in. Oof. You know what? I-heart natin to. Puto lagi ng live stream. You can say that again. It sucks kapag napuputol yung live stream. But that's fine. It's fine. I am a very forgiving person. Hassle lang. Pero, yeah. It happens. It happens. And Love wrote in, now let's see what will happen to Clay and Fidel. Are they gonna be excommunicado na po? Ooh, that's a nice point. That's an interesting point. That's something that I haven't thought about. Okay. Out of 100, I'm going to give an 80% chance of them being excommunicated. And here's going to be a hot take. There's going to be a hot take. Once na excommunicated sila, Fidel is going to take it seriously, pero Clay is like, oh, wala akong pakialam dyan sa excommunication na yan. But Fidel might take that thing seriously to the fact na kailangan i-comfort ni Clay si Fidel. That's just my theory. That's just my hot take about it. Tama ba? Tama yung pag-use ko ng term ng hot take. Pero yeah, that's the thing. So thank you for writing that stuff, you guys. I really appreciate all of your comments. And yeah, time to watch episode 56. Sakto, 4 o'clock dito ngayon. Nakikita niyo ba yan? That's 4 o'clock. Oops. Okay. Kala may private something was dito. 4 o'clock, and 4 o'clock means pinapalabas na yung Maria Clara at Ibarra live at time to watch it. Alright. Tawan ko at nanghihina ako. Subalit, nabalitaan ko, ekskomunikado si Senyor Ibarra. Nais ko lang malaman ng mga susunod na tagpo. Ay, Consulat, yon. Cállate la boca. Tus habladorías aburren y molestan de verdad. At totoo naman kaya ang napulot mong balita. At bakit naman ako magpapakalat ng mga maling balita? Ha, Abel? Ay, nako. Paano na ang pobresitang si Maria Clara? A mí no me extraña que haya sido así el destino del Señor. Kung sa bagay, dahil sa kanyang kapusukan at ang kanyang katigasan ng ulo at ang kanyang kawalan ng sentido kumo na umayon sa batas ng lipunan. Ekskomunikado. Salamat sa Diyos na napatunayan ng araw na kaisa ang mga mayayaman ng simbahan at gobyerno sa pagpapalago ng kamangmangan at kamaralitan sa bayang ito. That's true. Tama ka, Piloso po. Así que, levántate. Basta iyan, tigilan mo na ito. Hindi ka na ako makamahal, Ninong. Y a mí, no me amas más. Hindi mo na rin ba ako mahal na gusto mong palampasin na lang ang muntik ng pagpaslang sa akin ng iho del diablong yon? Ninong, maawan mo kayo sa amin. Si Kisosumay na bigla lamang nagalit siya dahil sa kanyang ama. Ano po kailangan kong gawin? Pumapatawad niyo si Kisoso.
Wala kang magagawa para mapapalubag mo ang galit ko. Perdóname, mi querida Ibarra. Hindi na magbabago ang isip ko. Ngayong ekskomunikado ka na, paano ng eskwela ang pinatatayo mo? Hindi mo yata ginamit ang utak mo, Ginoo? Konsulat yun. Baliw talaga to si Consolacion. Nagsasabi Nakabisit lang eh. naman ako ng totoo, di ba, senyor? Galing ka sa Europa at hitik kang kaalaman. Nagtataka lang ako kung bakit tila mangmang ka sa mga bagay na dapat na magkarunungan ka dito sa ating bayan. At nakakapanghinayang, senyor, si Maria Clara. Paano na ang pobresita? Paano na lang ang kanyang kinabukasan? At ano na lang ang sasabihin ng ibang tao? Hindi mo masisisi mga binitawang salita, senyor, dahil parang tila nakakalimutan mo ang silbi mo sa lipunan. Parang nag-aastang ugaling indio ka na rin, senyor. Pero baka may pagkakataon pa, hindi po ba, senyor? Ano kaya'y gawing mong lumuhod? Maghingi ng tawad at gawin lahat ang ibig ng mga praile. Ano kaya, senyor? ¡Qué barbaridad! ¡Qué bollo! ¡Huwag kang toog dyan! Hindi na respeto! Insolente! Tibursot! Bunos dili ka, mamaya na! Senyor. Bawas! Wala ano nangyari. So, nagte-take down notes kasi ako eh. Clara, paano na ang pobresita? Paano na lang ang kanyang kinabukasan? At ano na lang ang sasabihin ng ibang tao? Hindi mo masisisi mga binitawang salita, senyor, dahil parang tila nakakalimutan mo ang silbi mo sa lipunan. Parang nag-aastang ugaling indio ka na rin, senyor. Pero baka may pagkakataon pa, hindi po ba, senyor? Ano kaya'y gawing mong lumuhod? Maghingi ng tawad at gawin lahat ang ibig ng mga praile. Ano kaya, senyor? ¡Qué barbaridad! ¡Qué bollo! ¡Huwag kang toog dyan! Hindi na respeto! Insolente! Tibursot! Bunos dili ka, mamaya na! Senyor. Bawas! Walang bakit sinuntok. Bell nag-show. Sinabi ko na sa'yo na wala ka nang magagawa. Hindi na Ba't siya sinuntok? magbabago pa siya ng pural eh. Ikaw lang lalong masasaktan. Kung ipipilit mo ang gusto mo. Nag-show ba siya ng sign of disrespect doon? Hindi mo masisisi mga binitaw. Sorry guys, ako binapod ko ito lagi kasi hindi ko kung ano nangyari dito. Parang Eh. tila nakakalimutan mo ang silbi. May pagkakataon pa, hindi po ba, senyor? Ano kaya'y gawing mong lumuhod? Maghingi ng tawad at gawin lahat ang ibig ng mga praile. Ano kaya, senyor? Dahil hindi siya kinausap. Tinalikod niya yung sarili niya kaya kay Doña Victorina. Ganun ba yun? As a sign of disrespect. ¡Qué bollo! ¡Huwag kang toog dyan! Hindi na respeto! Insolente! Tibursot! Bunos Okay, dili ka, mamaya na! interesting. Senyor. Bawas! Easily one of the more hated persons na to si Sinabi ko na sa'yo na wala ka nang si magagawa. Don Tiburcio Hindi na magbabago pa siya ng pural eh. o yung Ikaw doktor. lang lalong masasaktan. Kung ipipilit mo ang gusto mo. Paumanhin ko. Ngunit hindi ko na po talaga matiis. Sobra-sobra na po ang ginagawa ng mga praile kay Senyorita at kay Sir Ibarra. Kaya te, lumayas kayo rito. Ngayon, nakita niyo na ang tunay na kulay nila. At ngayon ay tila pinabayaan na ako ng lahat. Hindi lahat, Ginoo. Baba ng tingin sa kanya. Tignan mo.
Wala kampi pa rin to. Interesting. Lili, tayo na. Saglit lamang. Maaari ko ba kayo makausap? Na kayo dalawa lamang? No pwede, sir. Mga kaibigan niya ni Crisostomo. Baka lasunin ang isip mo. Papa, nakikiusap ako sa inyo. Hayaan niyo man lamang ako makausap kahit ng mga kaibigan niya. Te espero ahí fuera. Gracias, Papa. Senyorita. Tawarin mo ko. Awang-awa na po ako sa inyo. Ni Sir Ibarra. Gusto ko kayong tulungan. Hindi ko alam kung paano. Ano bang kailangan kong gawin? Gracias, Clay. Hindi man naging maganda ang paghiwalay natin. Inaalala mo ba din ako? Senyorita, oo naman. Friends tayo, di ba? Malapit na magkaibigan kung alam mo lang. Kay Crisostomo ka na ba ulit nanunuluyan? Opo. Hindi niyo alam? Hindi niyo po ba nabasa yung sulat? Sulat? Tama. Tinago nga pala yung sulat. Anong sulat? Gumawa ko si Sir ng sulat para sa inyo. Hindi niyo po natanggap? Mukhang MS Word yung sulat eh. Baka in-email sa'yo. Wala akong natanggap na kahit anong sulat. Kaloka? Parang soap opera. May kontrabidang person na nagharang malamang sa sulat na yon kaya nawawala. Clay, maaari ba ako humingi ng pabor sa'yo? Oo naman, senyorita, kahit ano. Nakikiusap ako sa'yo. Sa inyong dalawa, huwag na huwag niyo pababayaan si Crisostomo. Huwag na huwag niyong hahayaan na may mangyaring masama sa kanya. Oo naman, senyorita. Okay. Mangako ka. Mangako kayo. Pangako. Hindi namin pababayaan si Sir Ibarra. Si Binibining kayo ng bahala kay Crisostomo. Ayos na kaming dalawa. Muchas gracias. Collided to the rescue, ah. Kahit hindi na kami nagkikita, panatag ang loob ko na sa paligid niya ay may mga nagmamahal at mga kumakalinga mga kaibigan sa kanya. Muchas gracias. Mag-iingat kayo. Nurse Clara is back. Mabuti po hindi na kayo gumante. Para hindi na lalong lumala ang gulong pinagdadaanan nyo ngayon, sir. Tama lang na nagtimpi kayo. Kung naalala ko lang sana magtimpi sa panginsulto ng matandang fraile. Iwasan ko sana ang parusang ekskomunikasyon. Ngayon tuloy mas lalo kaming paghihiwalayan nito ni Maria Clara. Nalasan na siya ng praile yun eh. Alam mo, sir, kanina,
Nakita namin ni Fidel kung paano kayo pinagtanggol ni Maria Clara at inihingi ng tawad sa kanyang ninong. Ibinilin ka pa nga niya sa amin eh. Huwag ka raw naming pabayaan at iwan ni Fidel. Alam mo, sir, mahal na mahal ka ni Maria Clara. As in, true love. Kay palad niyo po. Sana all ganun na lang ang pakikipaglaban sa pag-ibig. Hindi ko pababayaan mabaliwala ang lahat ng mga pinaglalaban namin ni Maria Clara. Hindi ako maaaring maging ekskomunikado. Hindi maaari. Kailangan kong gumawa ng paraan bitbit ng play. Alang-alang sa aking mahal na nobya. Alang-alang kay Maria Clara. A man on a mission. Parati ka nasa isipan ko, mahal ko. Kahit na palaging sinasabi ng ninong na kasalanan daw ang isip-isipin ka. Ngunit patid lamang niya na makailang ulit ko na rin binabasa-basa ang iyong mga liham. Nang sa gayon ay maramdaman ko na kailanman ay hindi mo ako nilisan. Maria Clara, aking sinisinta. Ibig ng aking ama, ang ako ay agad na lumisan upang mag-aral sa Europa. Ang sabi sa akin ng papa ay dapat ko rin daw isipin ang panahong darating. Na mahalaga raw na pag-aralan ko ang dunong sa pamumuhay ng ibang bayan. Na hindi matututunan dito sa ating kinamulatang lupa. Nang sa ganun ay magamit mo ang iyong matututunan upang makapaglingkod sa ating bayan. Wow. Ngunit huwag kang mag-alala, aking sinisinta. Pagkat ako ay makakabalik upang tuparin ang pangako ko sa aking mayapang ina. Na ikaw lamang, Maria, ang nais kong makabiyak ng aking puso. Sana'y ang pangako kong ito ang ating panghawakan hanggang sa muli nating pagkikita. Nagmamahal. Gusto mo, Ibarra. Feeling ko, bawat episode, makikita na natin umiyak to. Wala eh. Breakup eh. Maria? Maria! Madre de Diyos! Maria! Ano nangyari sa iyo? Isabel! Kagagawan mo din to, Kapatang Tiago. Utang na loob pa rin kayo! Sir Ibarra, alam mo bang pwede tayong mapanood live? Ba't may ganito? Ba't may ganyan? Ba't may commercial? Hindi naman, panoorin ko nga to. Opo, kasabay ng episode sa TV dahil naka-livestream din tayo sa gmanetwork.com/kapusostream. Pwede
pwede rin mapanood ang full episodes ng Maria Clara at Ibarra sa GMA Network mobile app. Hindi maganda yung app nyo. Basta ganun po yun. Sige, binibining Klein. I-push mo yan. Push mo yan. Hindi naman maganda yung app nyo eh. Hindi pa bumababa ang kanyang nalagnat, senyor. Tila hindi pa tumatalab ang ipinainom ko sa kanya na medikamento. Ya me estoy preocupando por la señorita. Nagpresenta si Isabel at andin na naglaga ng halamang gamot. Sa tingin mo ba, Doktor, makakatulong yun? Hindi niya alam, syempre. Doktor Ho ang kinuha ninyo, Kapitan Tiago. Hindi herbolaryo. Ano po ba dapat natin gawin para bumaba ang kanyang lagnat? Ang dami ko pa naman kailangang ihanda sa pagdating ni Kapitan General. Samantalang ang aking anak ay... Ayaw ko kayong takutin, senyor. Ngunit, dapat niya siguro ipatawag ang kura para kaya se confiese. Siya pala. Si Maria? Siya pala nagsuggest. Lo que pase, para anuman ang mangyari. Huwag naman sana. Ngunit, sana ay sa langit mapunta ang inyo na anak. Nababase ito dito kay Doktor. Hindi, not only hindi marunong, sinungaling pa. Anak, andito ako sa tabi mo. Andito lang ako. Hindi kita iiwan. Nandito ako sa tabi mo, anak. Anak ko. Anak. Anak. Andito lang ako. Mukhang Microsoft Word din tong sulat na to. Tila mahalaga ang liham na yan. Yung reverensya. No hagas ruido. At bakit basta-basta ka na lang pumapasok dito na hindi ko makatok o hindi man lang gumagawa ng kaluskos para malaman ko na nandito ka? Di po ba natin pagbibigay alam sa isang reverensya na nasa inyong kamay na ang liham na yan? Ang Diyos lamang ang makakaalam na nasa akin ito. Nga pala. Dati nga palang ang aking intensyon kung bakit nasa aking pangangalaga ang liham na ito. Ang liham na ito ay naglalaman ng isang malaking eskandalo na magwawasak sa puri ni Padre Damaso. Y de la familia de la Doña María Clara, que pueda usar en el momento adecuado, si Dios lo permite. Hindi ko batid ang inyong winiwika, mahal na kura. At hindi mo kailangan mabatid, Renato. Renato pangalan nito. Mahal na kura, nagdideliryo po si Maria Clara. Santa Maria. My God. Masama intention na itong gagong to. Sorry for the word. Maria Clara. Las Virgen ha escuchado mis rezos. Salamat sa Diyos. May malay ka na, anak. Maaari niyo na kaming iwan ni Maria Clara para siya ay makapagkumpisal sa akin ngayon din.
Gracias. Hindi ko kailangan mangumpisal. Papa, dito lamang ako kayo. Tama, stay ka lang dyan. Kailangan niyo pa rin kaming iwanan. Nang gayoy, mabindisyonan ko na siya. Oh my God. Iya, huwag kang mag-alala. Hindi ka pababayaan ni Padre Salvi. Andito lang ako sa labas. Hindi ako lalayo, pangako. No, Papa. Dito lamang ako kayo. Sige na, Iya. Oh my God. Walang kwenta si Kapitan Tiago. Walang kwenta. Maria, ang pagkukumpisal ang mag-aabsuelto sa iyo sa iyong kasalanan para makapasok ka sa kalangitan. Hindi pa po ako mamatay, Padre. Hindi maaari. Hindi, Iya. May mga anekdotang milagro kung saan ang isang taong may malubhang sakit matapos magkumpisal ay biglang gumagaling. Mayroon ka bang munting kasalanan na nais ikumpisal sa akin? Oh my God, bro. Makikinig ako. At ang Panginoon Bukas ang kanya nadating, Senyor, at sasamahan ko ang Kapitan General sa bahay ni Don Kapitan Tiago. Amigo, hindi ba nung buhay pa ang ama mo? At sa tuwing tumutungo ang Kapitan General sa San Diego, ay si Don Rafael ang punong abala sa pagtanggap ng ekselhensya sa inyong tahanang senyor. Magkaibigan ang kanila na turingan, kung kaya't nagalit ang ekselensya ng kalabanin ng dating kura ang iyo na ama. Senyor Alferez, ako po ay nagtungo rito upang humingi ng tulong sa inyo na makaharap ang Kapitan General. Nais ko rin humingi ng saklolo sa kanya. Nang sa gayon ay hindi na ako tuluyang isumpa ng mga fraile at ng simbahan. Kapitan General ba si, si Your Excellence? Siya ba yun? Nais ko ipapatid sa inyo, Senyor, na mayroon kayong taong kakampi na handang kumilos laban sa kanila. Nakapagkumpisal ba siya? Si, Senyora. May dumating kasi siyang bisita. ¿Quién es? Ya te vas enseguida. Ni vas a visitar a tu novia que está enferma. May sakit? Si Maria Clara? Siya nga ba talagang dahilan na bakit ako tumutungo dito? Bumalay ko sa'yo. Bakit pa ba? May pamaypay na naman. Ay, hindi. Kala ko pamaypay. Okay.